Ito another secret menu na low calorie na for sure hindi mo pa alam. So yun na nga, bumisita ako sa Starbucks para bumili ulit ng another drink para makakuha na rin ako ng planner. Ito suggestion ng friend ko na mahilig talaga mag-workout. Ito super duper light ng taste. Minimal to none yung coffee taste niya. Tas sobrang smooth nung drink. So mix lang yan ng grande na cold brew. Tas 1 pump ng mocha. Tas 3 pumps ng sugar-free vanilla syrup. And then may light splash of cream. Half-half yan. Very light talaga yung taste niya. As in, borderline para siyang tubig. Mas malasaan mo dito yung mocha niya dahil dun sa syrup sa ilalim. Parang nga lang dumaan yung drink sa bibig ko eh.